For the past 2 months, akin pong tinalakay at itinuro sa inyo ang tungkol sa maturity. Meron po ba kayong natutunan sa ating nakaraang leksyon ng maturity? Taas ang kamay. Kita naman ang ebidensya. Talaga naman na may epekto yung ating aral at turo sa inyong lahat. Ngayong umaga, yung dapat na series natin on the doctrine of God ay tatalakayin ko po mamaya. Abangan nyo yan sapagkat isa sa aking mga ilalahad ay yung doktrina ng Trinity. This is a very controversial doctrine among many religious sects. And I would like to once and for all teach to you the biblical concept of Trinity. Pero ngayong umaga, dahil ako po ay magsisimula ng series of lesson, ay inuna ko ito, pagkat ito ang maging pundasyon ng pag-aaral ng lahat ng ating mga kongregasyon at churches sa mga susunod na buwan. Pastor Dennis and Pastor Bear will teach these lessons sa mga respective churches natin. Pero habang kayong lahat ay naka-join ngayon, kasama ang mga brethren abroad at sa Pilipinas, ay nais ko pong talakayin sa inyo ang ating aral na pinamagatang ministry. Yung una, maturity. Ngayon, ang ating tatalakayin ay ministry. Ano ang ministry? Ako ba ay kabilang, ikaw ba ay kabilang sa ministry? Sino ang dapat gumawa o gumanap ng ministry? Pwede ba ito sa lahat ng tao? O sino ang mga inordain ng Diyos na dapat gumawa ng ministry? Ano ang aking mapapala pag ginawa ko ang ministry? Ano naman ang requirement pag tayo ay gagawa ng ministry? Papaano natin gawin ang ministry? Alam ko na dun pa lang overwhelmed na kayo, pero iisa-isahin natin yan sa mga susunod na linggo. Bilang panimula ay buksan natin ang ating mga Biblia sa Ephesians chapter 4, verses 11 to 12. Ephesians 4:11 to 12. Ganito ang sabi sa page 1318. Total, nandyan na ang English. Nais kong basahin natin dito sa Ilocano. Everybody, read. Ket dagiti dadduma inkabil na nga apostol. Ket dagiti dadduma mamadto. Ket dagiti dadduma evangelistas. Ket dagiti sabsabali papastor ken manursuro. Ama ipaay ti pannakapaan anay dagiti sa santo. Ama ipaay ti aramid ti panagserbi. Ama ipaay ti pannakapatibker ti bagi ni Kristo. Welcome. Gusto ko ring i-welcome yung wife ni Brother Julius, si Mylene from Australia. Mylene, will you stand? From Pasukin, si Mylene. Okay. And yung wife ni Brother Glenn, si Eureka, taga Visayas. You're from Cebu, am I correct? You're from Cebu. Cebuano ba kayo? Hindi. Ay, hindi. Mindanao? Visayas? Oh, basta nasa Pilipinas. Basta sa Pilipinas yan. Okay, tuloy tayo.
Ang maganda na dapat na maunawaan nyo pagdating sa ministry, kasi mahirap naman na sabihin ko kaagad, mag-serve ka. Ang dapat na maunawaan natin ay God's plan for us. God's plan. Ang pinagkaiba po nung plano ng Diyos at plano mo ito. Yung plano ng Diyos, eager ka sa kanyang kalooban. Ang plano, eager ka sa sarili mong kagustuhan. Meron tayong word. It's not in the outline. Vision and ambition. Ang vision, sirmata, kung natin iti Ilocano. Pag sinabing vision, eager ka sa plano ng Diyos. Ang nakikita mo, plano ng Diyos. Ang ambition, eager ka sa plano mo. So, what makes the difference? Same plan, the only difference is God. Pag without God, ambition. Pag God, vision. Let me ask you, saan kayo eager? Plano nyo o plano ng Diyos? Sagot, saan kayo eager? Plano nyo, plano ng Diyos? Ano ang plano ng Diyos sa tao? Apat, number 1, to be saved. Kaya po pumarito si Jesucristo ang ating Panginoon upang tayo ay iligtas sa kapahamakan ng impyerno. Ligtas na ba kayo? Hindi po tayo maliligtas pa lang. Save na tayo. Pangalawa, to set apart. Anong ibig sabihin ng set apart? Kailangang magkalayo ang inyong upuan. Set apart. Anong sabi ng mga Bisaya? One set apart. Hindi, sit apart yon. Ang ibig sabihin ng set apart, mga kapatid, ay maging kakaiba tayo para sa Kanya. So, pag ikaw ay na-save, yung pagbabago sa buhay mo ay magiging gagawin kang kakaiba sa mga tao. You are not distant from people. Nandun ka pa rin. But you are now different. Kanina pinapakinggan ko yung testimony ni Brad Noel. From to. Sabi niya, dati ABC ako, alak, babae, casino. Ngayon pinalitan daw ng Diyos, church, at saka Bible na daw siya. At dati hindi daw siya marunong magsuot ng formal. Ngayon, tignan mo naman. Brad Noel, tumayo ka nga, kapatid. Brad Noel, ayan. Yun daw kanyang barong sponsored ni Dexter. At yung kanyang pantalon, hindi natin nakikita. Hindi ko narinig kung kaninong sponsor kanina. Pero binago ng Diyos si Brad Noel. Kaya iba na yung Noel na kilala dati ng kanyang mga barkada sa Noel ngayon dahil tinanggap niya si Kristo. Salamat, Brad Noel. At pinatutuon niya, binago din daw ng Diyos ang kanyang pananaw sa buhay. Iba na po ang kanyang nais, iba na yung kanyang buhay. That's what you call set apart. Yan po ang gagawin ng Diyos. Number 3, God's plan for us is to serve. To serve. Maglingkod. Yan ang ating tatalakayin. And number 4, God's plan for us is to be sent. To be sent. So yung apat na yan. Ano yung una? Basahin natin lahat. Go. Anong plano ng Diyos sa'yo? Next. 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 Ano tong to be sent? Sapagkat po, bago bumalik ang ating Panginoon sa langit, ano yung kanyang iniwan sa kanyang iglesia? Anong tawag natin doon? Great. Very good. Natutuwa ako at alam ng karamihan sa inyo. Ulitin natin. Ano yung iniwan ni Jesus sa kanyang church? Anong tawag doon? Ang sabi ni Kristo, go. Meaning, I send you. Kaya po, ang church life o Christian life, hindi lang po pang Sunday. Kundi every day. Because to church, you come.
But when after church, you go. Jesus said, go and teach all nations. So pag tayo Sunday, what do we do again? Come. After church, what do we do? Kaya ang Christian life, hindi lang po pang Sunday, kundi everyday. Ngayon, sa apat na to, saan na po kayo dyan? Tanong, sino ang saved na alam mong saved ka na? Mukhang hindi relevant yung tanong. Baliktarin ko, sinong hindi pa ligtas? Meron bang tao dito ngayon na pag namatay ka, bigla na atake ka dyan, na collapse? Alam mo ba kung saan pupunta yung kaluluwa mo? Ang sagot mo, hindi po. Taas ang kamay. Meron ba? Wala. So okay na tayo sa number 1. Pangalawa, set apart. Sino po sa inyo may pagbabago na sa buhay mo dahil Kristiyano ka? Sa pananalita? Sino pong nabago na sa pananalita? Sa pagsusuot? Nabago na ba ang pagsusuot nyo? Ba sa inyo hindi dati marunong magpalda? Ngayon kahit supermarket lang yung pupuntahan, nakapalda kayo Dati, pinapakita nyo yung kilikili nyo. Di ba? Para sa inyo, social yon. Hindi po social yon. Uncivilized ang tawag doon. Kasi ang taong uncivilized, labos. Pag nagsuot, civilized. Ngayon, pag ikaw yung nagsuot ng maayos, na-Christianize. Yan ang set apart. Now, ang ating pag-aaralan, yung serve. Sino po sa inyo ang gustong mag-serve sa Panginoon? Okay. Sa Bible po, ang ibig sabihin ng salitang ministry. Ministry comes from the Greek diakonia. Everybody say that? Diakonia, which means serving. Everybody read together. Simulan natin, go. Ministry in the Greek is diakonia, which means serving others with God's love, using the gifts He has given for the good of His people, the building up of the church, and the glory of His name. So makikita niyo yung tatlong bagay dyan. Yung gaganap, kanino ginawa, and ultimately, para kanino? Did you get that? Sino yung gaganap? Tayo. Sapagkat sabi, serving others. Ang ministry po ay paglilingkod. Hello? Yan ang aking tatalakayin sa inyo, paglilingkod. Sino daw ang dapat nating mapaglingkuran? Sino po? Sino ang dapat nating paglingkuran? Sino? Teka, hindi pare-pareho yung sagot. Ulitin natin. Kanino natin ipagkakaloob ang ating paglilingkod? To God's people. Yung katabi mo, tignan mo. Sa Kanya ipagkaloob mo ang paglilingkod. Sa Kanya. Naunawaan ninyo? Okay. Para sa Kanyang ikabubuti. At bakit dapat daw pagbutihin o ipagkaloob ang ikabubuti ng isang kapatid? Bakit daw? Upang ma-build up o lumakas ang buong sambayanan ng Diyos. Ang Kanyang church. Okay? And ultimately, sino ang tatanggap ng glory ng paglilingkod na yan? Ikaw ba? Na naglingkod? Yung bang tao na napaglingkuran? Sino po ang tatanggap ng papuri? Sino po? Sagot. God. Yan po ang klaro na kahulugan ng paglilingkod. Ngayon, I would like to share with you the 5 facts about service and ministry. The 5 facts. 5 mga bagay
na dapat niyong maintindihan tungkol sa pagseserbisyo o paglilingkod sa ministry. Teka, may microphone ba tayo dyan? Sino ang pwedeng makapag-define sa akin? Magbigay nga kayo ng siguro isa dito, isa sa Pasukin, kung kaya sa Claveria, kung hindi, no problem, isa sa Lawag. Ipaliwanag nyo nga, ano ang ibig sabihin ng paglilingkod? Na-define ko na actually eh. Pero I just want to come from you. What is your concept about the ministry? Okay? Bibigyan ko ng 200 yung makakasagot dito. Oh. Taas ang kamay. Baon mo ng 2 araw yan, young people. 200 pesos. Okay. Para sa'yo, ano ang ministry? What is ministry? What is ministry? Anyone? Lawag, meron na bang ready? 200 din. Isipin nyo, what is ministry? Carlo, may pangangailangan to eh. Halika na Carlo, sagutin mo. 200 pesos. Lawag, meron ba tayo sa lawag? What is ministry? What is serving God? Meron na? Ayaw nyo ng 200? Bila, mayaman kayo ah. Pasukin, meron ba tayo? Pasukin. Oh, Australia, humanda kayo dyan. Ayun. Si Brother Well, professor ito sa MMSU. Hindi mo to in-AI ah. Personal mo yan, personal. What is ministry? Ministry, Pastor, para kanyang paningipaay mo, iti pusom, panawin mo, kan iti amin mo para ti Apo. Panangipaay ti puso. Tagalogin natin. Pagkakaloob ng iyong puso, ang isip mo at ang lahat mo, ipagkakaloob mo para sa Panginoon. Palakpakan natin. Maayos na sagot. 200 pesos. Sa Australia, meron ba? Australia? Australia. Okay, Brother Michael. Nakamute. Thank you for this opportunity. Ministry is, if you want genuinely receive Jesus Christ as your personal Savior, Pastor, nabigyan ka na po ng ministry. Ministry is opportunity and privilege na makapagsilbi ka sa Panginoon po, Pastor. Yun lang po, Pastor. Para sa kanya, ang ministry ay isang opportunity. Ibinibilang po niya na magandang opportunity para mapaglingkuran niya ang Panginoong Diyos. Very good. Paano kita bigyan ng 200 pesos? Nasa Australia ka. Oh, ikaw ang magbigay, Michael. Ikaw ang magbigay. Okay. Oh. Kung pwede ang Claveria, go. Pero pag hindi, lawag. Meron na ba tayo sa lawag? Ministry. Nakamute. Nakamute, Conrad. Hindi ka namin naririnig. Wala kang 200. Oh, sige, dito muna. Si Carlo. Hello, Pastor. Ministry ay isang pribileyo na paglilingkod sa Panginoon na ipinagkaloob niya sa church para makapaglingkod sa kanya. Ayun, pambira. No? Pribilehyo na ipinagkaloob ng Diyos upang sa church, ikaw ay makapaglingkod. So, basically, yung umiikot na parang concept sa isip nyo, ministry, paglilingkod, paglilingkod, paglilingkod. Palawakin natin yan. Laliman natin yan. Gawin nating mas mayaman sa kaunawaan kung ano ang ministry. So, meron akong 5 bagay na nais ituro sa inyo. Number 1, ang ministry is our response to His blessings to us. The key word is response. Kaya ka maglilingkod
sapagkat ito ay tugon mo doon sa kanyang kabutihang ginagawa sa iyo. Ang Diyos ay mabuti sa atin. Ano naman ang ating pagtugon? When God does something to you, it requires response. So if God is good to you and you are not serving, you are not responding. Ang alam ko po, patay lang ang hindi nagre-response. Kaya yung Kristiyanong hindi nagre-responde sa paglilingkod, malamang patay ang spiritual life. Eh kung buhay ka spiritually, dapat mag-respond ka. Tumugon ka sa kabutihan ng Diyos. Saan po yan sa Biblia? Salmo 116 sa versikulo 12. Psalms 116 verse 12. Basahin natin lahat. What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Ayan. Ano ba ang mga benepisyo na binigay ng Diyos sa atin upang tayo ay tumugon ng paglilingkod? Una, our salvation. Huwag niyong kalilimutan yan. Wala kang kapera-pera ngayon, anyway, ligtas ka. Mahirap, maraming problema, anyway, ligtas ka. Alam niyo kung bakit tayo magsiserve? Kasi pag tugon natin ito doon sa kanyang kabutihang ginawa, iniligtas tayo. Sa mga relihiyon, makinig kayong maigi. Ano mang relihiyon ang pinanggalingan mo kung bisita ka ngayon? Naniniwala ako dito, 25 years na akong nagpapastor. Ang parating lumalabas sa bibig ng mga mangangaral ay ito. Ang paglilingkod, mga kapatid, ay requirement para ikaw ay maligtas. Kaya ang dami po dyan, naglalakad araw-araw. Binibilang ang oras ng kanilang paglilingkod. Yung iba naman, talaga namang lumuluhod mula doon sa pintuan ng simbahan hanggang sa harapan. Yung iba, todo donasyon bilang paglilingkod. Bakit? Sapagkat itinuro sa kanila na pag naglingkod ka, ay baka maliligtas ka. Ang Biblia po, iba. Even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. May tinanggap tayo. Ano yung tinanggap natin? Gift. Hindi po yan regalo na binalot. Kundi ito ay enablement. Kakayanan ay binigay ng Diyos. So ibig sabihin, binigyan ka ng Diyos ng spiritual gift. Ang term sa labas talent. Talento. Hindi ibig sabihin na may talent ka, ay pwede ka maglingkod. Ang mahalaga dito is spiritual gift. We have been given spiritual gift and the purpose of God is for us to serve. Para klaro sa inyo, huwag ko nang paikot-ikutin. Makinig. Nakakita na ba kayo ng kahoy ng mangga? Teka, hindi pa tapos. Ano pa lang? Kama yon, kama. Nakakita na ba kayo ng kahoy ng mangga? Kinain niya ang sarili niyang bunga. Hindi, di ba? Kundi, binubuhay ng Diyos ang mangga para makapaglingkod sa tao. Yung pagpapala ng Diyos sa'yo, listen, you do not exist for yourself. God sustains your life for others. Ang tawag dyan, purpose. Nakakita na ba kayo ng dagat? Ito ang dagat.
I-vlog mo ngayon, kadaklis. Ayan. Meron tayong bagong vlogger na membro natin, ha? Si Angie Vic. Hindi ko mahanap. Naka-follow ko na yata, no? Naka-follow na ako sa'yo. Kayong nasa abroad, i-follow nyo yan, si Angie Vic. Ang pangalan ng kanyang vlog, Kadaklis. Ako po ang nagrekomenda sa kanyang pangalang yon. Isang araw sabi ko, Angie Vic, mag-vlog ka kaya? Kasi lagi ka na lang dyan sa dagat Gumawa ka. Ang pangalan ng vlog mo, Kadaklis. Ayun, meron na po. I-like nyo yan, ha? Mahiran yung amen nyo, ha? Okay, dagat. Nakakita na ba kayo ng dagat? Na kinain niya ang mga isda? May dagat ba na kumakain ng isda? Hindi po. Sinusustain ng Diyos ang dagat para mabuhay ang isda. Kaya hindi ka binigyan ng Diyos para sa sarili mo ng buhay. Bibigyan ka ng buhay, tutulungan ka sa lahat ng problema at pangangailangan mo, hindi para sa sarili mo ang buhay na yan, kundi para sa iba. Ang ibig sabihin yan, serving is God's purpose for your life. You do not exist for yourself. You exist to bless others. Klaro ba, mga kapatid? Number 3. Pangatlo. Ano yung una? It is our... Ano yung Tagalog ng response? Gumagaling kayo sa pag-unawa ng ministry. Pangalawa, ano ang ministry? Ito ay? Bakit ka daw bibigyan ng Diyos ng buhay at pagpapala? Para ba sa'yo lang yan? Para saan? Sa iba. Sa paglilingkod sa ministry. Okay. Number 3. It is our path to growth and maturity. Ang ministry ay ating, ano ba yung path sa Tagalog? Landas. Good. Ang ministry ay ating landas sa ating paglago. Bakit po? Sapagkat ang natural na takbo ng buhay, dapat ikaw nagmamature. Hindi ka lang tumatanda. Maraming mga tao tumatanda pero hindi nagmamature. 20 years old na, isip 10 years old pa rin. E di mas matindi yung 40 years old na isip 14 years old. Hindi bale na yung 14 years old pag mag-isip, magdesisyon, parang 40 anyos ang maturity. Sapagkat ang natural sa buhay, hindi ka lang dapat tumatanda. Dapat ikaw nagmamature. Bilang Kristiyano, hindi ka lang dapat tumatagal. Sabi mo, alam mo, 15 years na ako rito, 20 years na ako dito, matagal na ako dito. Nagmature ka ba? Paano mo masabi na nagmamature ang isang Kristiyano? Nagsisimula na po siyang maglingkod. Dati, siya lang ay sinusundo. Ngayon, siya na ang nagsusundo. Dati, inaakay. Ngayon, ikaw na yung nag-aakay. Dati, ina-usher sa upuan. Matigas pa ang ulo. Sabi ng usher, dito ka. Sabi niya, dito na lang ako. Tigas ng ulo. Pero ngayon, siya na yung nag-a-usher. Dati, amen, amen lang siya sa choir. Ngayon, membro na ng choir. Dati, walang pakialam sa mga soul winning, discipleship, ganon. Ngayon, may sariling Bible study. Anong nangyari? Tumagal? Hindi po. Nagmature. Kaya ang totoong nagmamature, naglilingkod na.
Tignan nyo sa Hebrew chapter 5 verse 14. Simulan mo sa 12. 12. Hebrew 5:12. For when for the time ye ought to be what? Oh. Ang ibig sabihin, matured ka na dapat. Ikaw na yung kasama nating nagtuturo sa mga mangmang. Ikaw na yung kasama nating nagtuturo sa mga hindi pa nakakaalam. Pero ye have need, abay kailangan uli na may magturo sa'yo ng mga unang prinsipyo. Ibig sabihin, tumagal ka, pero hindi ka nag-mature. Alam nyo, very busy po ako ngayon sa mga pag-e-equip ng mga membro natin. Lunes ng gabi, binabible study ko ang Lasam at Apari. Nandyan sila, oh. Lasam at Apari. Pagka-Martes naman ng gabi, binabible study ko ang Vintar. Nandito sila. May bisita pa, si Jerry. Tumayo ka nga, Jerry. Ayan. Ex-abroad, galing Saudi Arabia. Ngayon, isa siya sa mga kasama nila Sir Ryan sa kanyang negosyo. Nakadalawang attend na yan ng Bible study. Jerry, tumayo ka, Jerry. Saved, ligtas ka na, Jerry. Alam mo na, nasa langit ka pupunta pag namatay? Yes, alam na alam. Oh. Kaya yan, interesadong matuto sa salita ng Diyos. Salamat. Pag Biyernes naman, pagkatapos ng ating coordinators meeting ng alas 6:30 hanggang alas 8:30, may Bible study ako ng alas 9 sa gabi hanggang alas 11 sa gabi. Singapore, Hong Kong, at Tugigaraw. Andyan din sila. Tinuturuan ko sila. Sapagkat ayaw natin na tumatagal ka lang. Dapat nagmamature ka. Alam mo, ang bagong Kristiyano, nakakatuwa. Pero yung tumagal na hindi nagmature, hindi po nakakatuwa. Hangka nga manursuro no kwan, manursuron. Kaya dapat lahat tayo dito. Kung natamaan na naman kayo, mag-amen kayo para hindi mahalata. Pastor, ako na naman yan. Oo! Amen! Sa'yo talaga yan! Pero hindi ko na po ito patatagalin, mga kapatid. Simpleng-simple na unawaan nyo. Ang paglilingkod ay landas ng paglago ng Kristiyano. Pang-apat, number 4. It is our reward in eternity. Amen? Ang ministry o paglilingkod is our reward. What is the word? Reward. Ano ang Tagalog ng reward? Gantimpala. Salamat. Gantimpala. Oh. Saan daw po ang gantimpalang ito? Sa langit. Kaya po hindi ka naglilingkod para makamtan ang kaligtasan. Naglilingkod ka para ikaw ay gantimpalaan. And listen to me now. No matter what it cost. Ano na naman yun, Pastor? No matter. Sabihin nyo nga, go. No. Pera, mukhang sinasabi to ng nanliligaw sa kanyang nililigawan eh. No matter what it cost. Kahit pabituin, huhuliin ko yan at gagawin ko yung necklace. Ibitin ko yan, tatinggad mo. Grabe. No matter what it cost. Listen to me. Ano man ang kinakailangang ilagak mo o ipagkaloob mo, it could be your time. Listen. Time na binibigay mo sa gawain ng Panginoon. It could be your talent. Praise God. Hinubog mo, pinaganda mo, dinevelop mo ang talent mo para lang ilaan sa ministry.
Your treasure, kung minsan pati pera na binigay ng Diyos sa'yo, ilalaan mo rin sa paglilingkod. Nagsundo ka, ikaw na yung nagpamasahe para sa bisita. Ikaw na naggasolina ng sasakyan mo. Tumulong ka, bumili ka ng merienda ng mga naglinis. Ano man yan, time, talent, treasure. Listen to me, whatever it cost. Hindi naman sa'yo manggagaling yung source, siya naman. Bakit ka matatakot maglingkod? Yung kailangan mo, siya ang magpo-provide. When God sends, He provides. God's work done in God's way will not lack God's supply. Palagi pong sinasabi ni Pastor John yan sa atin. Huwag kayong matakot maglingkod. Sapagkat ibibigay ng Diyos kung ano man ang pangangailangan upang makapaglingkod ka. No matter what it costs. Hello? Pero ito, hindi yun yung punto. Itong punto. No matter what it costs, God will reward it. Hindi mo ibibilang na kawalan yung ipinagkaloob mo sa ministry. Hindi ka nawalan. Ang kapalit, gantimpala. Praise God. Nakalagay po yan sa unang Korinto 3:12 hanggang 15. Basahin ko lang para sa inyo. If any man build upon this foundation, gold, silver, precious stone, wood, hay, stubble, 13. Every man's work shall be made manifest, for the day shall declare, it shall be revealed by fire. Ang apoy na ito, hindi po ito sa impyerno, sa langit po yan. Because the fire in heaven will try your work. Tignan nyo maigi. Verse number 14. If any man's work abide which he hath built, ibig sabihin, kung maayos yung paglilingkod mo, ano man ang ipinagkaloob mo, time, talent, treasure, anong tatanggapin mo kapalit? Reward. Ngayon, pag ikaw naman ay hindi naglingkod na maayos, 15. If any man's work shall be burned, he shall suffer. Tagalog, siya ba ang mawawala o mawawalan siya? Ito yung hindi nakitang doktrina ng mga relihiyon. Pag ikaw ay hindi maayos naglingkod, hindi naging tapat, kumbaga, nabuhay ka para sa sarili mo, which is isang kamangmangan na pag-iisip ng Kristiyano yon. Pero nabuhay ka pa sa sarili mo. Anong sabi ng Bible? Makakaranas ka ng kawalan. Anong mawawala sa'yo? Kaluluwa? Kaluluwa po ba ang mawawala? Hindi. Anong nawala? Gantimpala. Naunawaan po ninyo? Kaya ngayon, kung ligtas ka, pero pa laro-laro ang Christian life mo dito, pupunta ka pa rin sa langit, pero wala kang gantimpala. Amen po ba? Gusto ko po yung sinabi ni C.T. Studd. Ang sabi niya, only one life will soon be past. Only what's done for Christ will last. Let me close with this. Number 5. Pang-apat, we must be equipped to properly serve. Ano yung keyword natin dyan? Anong ibig sabihin ng equip? Ha? Dapat tayo ay matrain. Dapat ko kayong itrain, turuan sa tamang paglilingkod. Ayon sa Ephesians 4:11 and 12, basahin ko. And He gave some apostles and some prophets and some evangelists, some pastors and teachers. Bakit? For the perfecting of the saints. Sino yung mga santo rito? Nasa langit ba? Hindi. Tayo yan. For the work. Listen now. Ang gagawin naming pastor to perfect, ibig sabihin ng word na perfect, to prepare you for service. Kaya ang aking gagawin sa mga susunod na linggo, i-prepare ko kayo, isip, puso, pananaw at lahat, upang lahat tayo ay pwedeng maglingkod ng maayos sa ating Panginoong Diyos. And all of God's people say, i-review natin yung 5 na natutunan natin.
So, lumalim yung understanding nyo ng ministry, di po ba? Una, ano ang ministry? Ito ay, ano ang Tagalog ng response? Pagtugon. Bakit daw dapat tayo tumugon? Kasi ang Diyos ay napaka buti. Blessing ba? Number 2, ano ang ministry? It is, bakit ka nabubuhay? Hindi para sa sarili mo. Bakit ka nabubuhay? Ano yung illustration na ginamit ko sa inyo? Number 1, kahoy ng, sige, pag nakakita kayo mamaya ng kahoy ng mangga, kinakain niya ang sarili niyang mangga, gumising ka, nananaginip ka. The mango tree does not exist for itself. God sustains the mango tree so it can bear fruit for others. And surely, God will bless your lives. Ang hina ng amen nyo po sa sinabi ko yun. I-amen nyo para tanggapin nyo yung totoo yun. God will bless your lives. Not for you, but for others. Number 3, it is our path to, ano daw? Hindi lang dapat tayo dapat tayo ay lumalago ba kayo? Ayan. Number 4, it is our, so anuman ang inilagak mo, time, talent, o treasure, ang kapalit, reward. So hindi ka nawalan, nag-gain ka pa. And number 5, we must be what? Ibig sabihin, be teachable. Tuturuan ko kayo. Alam nyo, let me put this conclusion. Ilagay nyo, Abig, if you can catch up with this. Yung conclusion part. The greatest tragedy. Ano ang tragedy sa Tagalog? Trahedya. Siyempre, galing. The greatest tragedy in life is not dying too soon, but living too long without ever being used by God. Tagalogin ko, ang masaklap ay hindi po yung maaga kang namatay, kundi ang haba mong nabuhay, pero hindi man lang nagamit ng Diyos ang buhay mo. It's not the duration of life. It's the donation of your life. Kaya kung ako sa inyo, hindi lang pagpapahaba ng buhay ang atupagin nyo. Paglilingkod ang dapat isipin ninyo. Nabalitaan nyo ba yung nangyari kay Charlie Kirk? Nakita nyo yung post ko sa Facebook, sa mga may Facebook? Sino pang walang Facebook dito? Ayan, may mga walang Facebook. Okay, si Charlie Kirk po ay isang mangangaral ng Biblia. One of the great Christian debaters under the political side of Donald Trump. Pero it is more on the biblical aspect ito. Grabe, alam nyo ba? Libo-libong mga estudyante sa maraming universidad sa US ang kanyang na-influence. He was assassinated. Sharing the Word of God, answering questions upon question, and died at the age of only 31. Kung tutuusin, masyadong bata. Pero hindi po. Hindi po yung tagal ang kanyang pagbuhay, kundi nagampanan niya ang nais ng Diyos. It's not dying too soon. It's living too long. But you never serve God. Ulitin ko po, huwag lang pagpapahaba ng buhay ang problemahin nyo. Ang isipin nyo, maglingkod sa Diyos. Amen po ba? Na-bless ba kayo sa ating lesson? Sino po ang gustong maglingkod na sa Panginoon?
All of God's people say, maliwanag pa sa sikat ng araw.